guys! Welcome back sa ating kusina. Luto naman tayo ng Chinese style steamed fish. Ito ang kanyang mga ingredients. Ang ating isda, chicken broth, seafood soy sauce, ang ating spring onion at ginger, at asukal. Gawa na tayo ng kanyang sauce. 3 tablespoon ng seafood soy sauce. 3 tablespoon din ng chicken broth. At half teaspoon ng asukal. Ayan. Gagamit din pala tayo ng olive oil mamaya. Alisin ang lahat ng dugo-dugo sa may, ano ba tawag dyan? Tiyan. Pudburan ng asin. Masayiin ng asin. Para maalis yung, ano yung tawag dyan? Tapos yung dulas-dulas niya. Yan. Alisin lang natin. Balikan namin kayo. Gahiblang bukok. Hiwa. Ingat lang po sa paghiwa, baka masama pati kuko, charot. Ayan, lagyan din natin ng spring onion tsaka ginger slice sa loob ng tiyan ng isda. Tapos, ipahiga na natin doon sa bed ng spring onion at ginger din. Ganun. Ready na nating i-steam. Putulin muna ang buntot. Ayan guys, pakulo na tayo ng tubig para sa isda natin. Wait lang natin na kulong-kulo bago natin ilagay ang ating fish. Ayan guys, pwede na natin ilagay ang ating fish. Depende pala sa kalaki yung isda yung time ng ating pag-steam. Sa laki nito, abutin siya ng 9 minutes. Yan, habang ini-steam natin ang ating isda, magpainit na rin tayo ng mantika. Ayan, after 9 minutes, kung hindi po kayo sure, kuha lang po kayo ng chopstick para i-test kung luto na talaga yung isda. Ayan, kung dumiretso na siya, luto na yan. Charot. Alisin na natin yung nilagay natin sa loob, sa tiyan niya. Oops. Lagay na natin ang kanyang toppings. Pati na ang kanyang sauce. Buhusan na natin siya ng mainit na mantika. Yan ang ating steamed fish. Chinese style.